Morning. Ingay na niya kasi nainitan. Nahalhal ang dila. Gusto aircon, hindi na ma-aircon. Hindi na ma-aircon. Ay, kaingay. Lakasan mo pa. Para maawa si mami. Lakasan mo pa. Nagpapabukas ng aircon. Lakasan mo pa. Morning. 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 Nilalambing si mami. Nainitan ang baby boy. Na, bulagta. Bulagta. Ano yan? Ano na? Oh. Pwede na! Ano na? Nahit-stroke ka na? Wawa man. Wawa man. Just pumatong pa sa akin. Kuya, bukas ka aircon, kuya. Pumatong sa akin. Ay. Chapam. Asan si Ate Pepesos? Uy. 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 Ay, susawawa. Ay, susawawa. Ay, buksan ng aircon. Uy, nakatingin. Nabuksan na ni Kuya aircon. Uy, masaya na chichapa pants. Ay, masaya na chichapa. No more halhal na ha. Wala na. Nakabukas na ang aircon eh. Yan na. Oh, nasa paanan na. Bukaka ba yan? Bukaka ba yan? Ay. Wala na. Ay. Ay. Sus. Ay, sus. Wala na halhal. No more halhal na. Sus. Patiti nga eh. Patiti namin. Patiti. Patiti. Good morning. Tanghali na rin. Parang tanghali. Mag-open tayo. Titingnan natin. Kahit nasa grills lang. Yung paningin natin is green. Nako, merong ano to, may tiyanak na ano, umakyat. Si Garfield. Nako po. Ayan. Ang ating Mulberry. Ayan, hanggang doon. Walang mataniman. Yung bubong sana, ganda yun. Mag-ano tayo lagay ng mangga. Ayan, titingnan natin. Meron na siyang bunga. Ang mulberry. Green pa lang, green. Tapos meron dito maliit. Nag-focus. Wala pang masyadong bunga. Tapos yung dahon malalaki. Ito naman kailangan i-survive kasi namamiligro kasi nasa ano lang sila eh. Ito kasi repotting DIY, yung hindi na nagagamit na
pang map na ano, yan. Yung ano ko. Hindi na nagagamit, repotting. Yan, itong mulberry ko. Tapos, doon banda. Maganda kasi, di ba? Kahit lang nandyan sa grills, o lilipat tayo. Dito banda. Dito banda. May bunga din pala, oh. May bunga din pala, oh. Sana yun? Ang focus. Ayan. Mag-focus. Para kung may marami na siyang hinog, ay marami na rin bunga, oh. Pero dito din. Diyan, dito lang tayo sa, ano, mamimitas. Dito sa ating bintana. Ito, kasi nga mainit na rin. Ito ang aking dragon fruit. Matataas na rin. Ang iba naglaylay ito. Laylay. Ayan, naglaylayan. Yan ang dragon fruit. Ang iba naman kasi nagpa-extension ako ng sa garahid, sagad na malapit sa gutter. Nandoon din yung iba kong mga halaman, yung mga gulay. Ito lang. May limon ata dito eh. May limon. Ayan. Yan lang siya. Tatlo. Pero kahit in fairness, kahit ganito lang yung pot niya, lumago din. Lumago din ang ano. Din. Kumapal yung ano niya, nagsanga-sanga yung ano niya, dragon fruit. Kasi hindi siya nagaganyan dun sa baba eh. Ayan. Ang mulberry ko din. Taas din oh. Mataas yung ano niya. Mataas. Ayan. Ito lang. Nag-ano ka. Diyan lang sa may ano. Meron na ka ng. Kasi, diba, may space pa yung grills. O, diba? Ayan. Meron din tayo dito. Hello, sa friends. Friends. Happy birthday! Today is June 30. Birthday po ni Ate Precious. 2 years old na po si Ate. 2 years old na po si Ate. Naku, namatay ang lap. Namatay. Birthday, Tati. Happy birthday. Good morning. Good morning, Tati. Birthday po ni Ate Precious today is June 30. Friends, no. Birthday po ni Ate. Birthday ni Ate. Birthday. Happy birthday. Hindi ko alam kung complete ingredients ako, Tati. Gagawa ako ng cake. I don't know. Baba na. Ikaw, baba na kayo. Baba na. Okay, baba na. Oh, wiwiwi na si Ate. Sige na, baba na. Baba na. Baba na si Ate. Sige na, baba na si Prince. Takot. Okay. Ayan. Hello mga kasis! Welcome back again to my YouTube channel. Sis DollyTv. Thank you. Quick vlog lang po ito. Pinakita ko lang po sa inyo yung pag-repot
ko, yung mga DIY, yung mga hindi nyo na nagagamit, yun, yung sa map, pang map namin na ano, yung lagayan, ayun, doon ko nilagay yung aking mulberry, nag-fruiting na po sila. Kaya maganda rin kung alin yung ano, wala naman kaming lupa na pagtataniman. Kaya yun, may space pa naman sa grill sa labas ng bintana. Yung pagising mo, meron ng makikitang green. Green sa paningin mo. Ayan, para-paraan lang po. Thank you so much for watching mga kasis. Please don't forget to like, subscribe, and click the tiny bell para updated po kayo sa bawat videos na i-upload ko po. Thank you so much. Ingat po tayong lahat ngayong pandemic.